Good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal, kaibigan. Shout out ko lang dyan, yung nagtatago ngayon na hindi makauwi dito sa bansang Brazil. Walang iba kundi yung pastor ng dating daan na nag-uutos sa kanyang mga member na gumawa ng fake account para siraan ang aming mahal pastor. Alam ko naman na ulat sa poll sa ngayon, hanggang ngayon, may kaso may kasong nakahabla sa kanya at hindi siya makauwi dito dahil gawa nga sa kanyang kaso na maaring makauwi siya dito, siya ay dadamputin. Hindi ko naman po kinakampihan ang grupo ng Iglesia ni Cristo. Tatawa nga ako Pinagbintangan pa yung Iglesia ni Cristo na papatayin daw siya dito pag umuwi. Hindi ko naman kinakampihan ng Iglesia ni Cristo, pero sangkalan yung Iglesia ni Cristo na papatayin daw siya, may bantalo sa buhay niya. Style niya lang yun, ayaw niya lang talaga umuwi dito dahil may kaso siya, rape. Isa pa naman sa napansin ngayon sa mga nakarang taon, yung nakabuan, yung kanyang close friend na si Willie Santiago, na kanyang tagapagbasa, kumalas sa kanya dahil nalaman na paiba-iba ng turo. Ngayon, kung ano-ano po din man ang mga paratang sa amin, paninira sa aming mahal na pastor, na si Pastor Apollo Esquivel na ganun daw, binabaliktad. Nagtataka ako bakit hindi siya makatulog pag hindi nakapanira. Yung pastor namin sumasagot lang sa kanya dahil matagal na. Noong 1995 naninira na yan kay pastor. Itong huli na lang sumasagot si pastor dahil di na matiis yung kanyang mga pahayag, ang kanyang mga paglapastangan. Kaya ako nga mismo sa mga member niya, nalaman ko, nadiskubrihan ko na bawat isang member na gumagawa ng fake account, isa-isang tao, ang Facebook account ay 100. Ngayon, pag may post na nila kay pastor, magsasagutan yan sila, magkukomento na akala mo marami sila, dalawa lang pala sila nagbubulahan. Isang tao, 100 yung Facebook account, tapos magkukwentuhan yan, magsasagot, maraming comments, iba-ibang pangalan, pero isang tao lang pala. Kaya akala ko nga totoo na maraming galit kay pastor, kasi maraming nagko-comment na naninira, pero nalaman ko na isang tao lang pala o tatlo. Siyempre, bawat Facebook account 100, may bayad 500. Kung mayroon kang 100, yung malaki, ginagawa yun ng hanap buhay ang pagpapanira kay pastor. Di ba kayo nagsawa? 8 million na po kami ngayon. Isipin nyo lang po, bawat buwan, libo-libo na mga kaluluwa ang nagpabautismo, pumapasok sa kingdom.
Yan, wala pong pilitan. Sila na po mismo ang lumalapit. Dahil nang kilala nila. Dahil sa ibang bansa, isipin nyo lang, ang kasalukuyan, 2,000 countries, 200 countries, 2,000 cities ang sakop ng kingdom. Higit pa doon, may mga bagong mga nabuksan ng mga bansa. Gaya South Africa, malaki ang South Africa. Masakit lang isipin, minsan marami ng pagbibintang na mamalimos daw kami. Kaya nga patunayan nyo kung minamalimos, padampot nyo sa pulis. Pakita nyo, wala kayong bintang kayo ng bintang. Hindi po kami naglilimos, nagtitinda po kami. Totoo po yun. Naamin po namin. Nagtitinda kami. Anong tinitinda namin? Boto, tsinta, pastillas. Ano ba masama sa magtinda? Sabi na pinapayaman doon namin si Pastor Kibuloy. Sabi magtitinda. Ang pinapayaman po namin yung kingdom na para may gamitin sa bawat tao na may kaluluwa na kaligtasan. Kung sakali namang nakita nyo na mayroong bagong jet si Pastor Kibuloy, may bagong mga sasakyan, ay sadyang kailangan niya po yun. Kailangan niya po ang gamit mabilis na transportation kagaya ng jets. Nag-iisa lang siya. 2,000, just imagine, 2,000 cities, 200 countries. Ikukukote niya yun. Kailangan mayroon siyang mabilis na pag-travel. Yun ang purpose po nga, mayroon siyang jet. Hindi na magyabang, hindi po yung nagpapasarap ng buhay. Oo. Yung nagsasabi na nagsasalita na ako ang may-ari ng mundo, owner of the world. Hindi po si Pastor Kibuloy po yun. Ang nagsasalita po yun, si Jesucristo na sa loob ng katawan ni Pastor Kibuloy. Si Jesus din po ang nagsasalita. Si Jesus Christ na ang kanyang espiritu. Na ayon sa dyan sa Book of Acts, na sa huling araw, ang kanyang espiritu ay babalik dito upang dyan, mawasan natin dyan sa 2 Corinthians 3:16, ang templo ang tao yun, ang tahanan ng Diyos. Ang tahanan ngayon ng Diyos, ang kanyang hinirang na anak, yung appointed. May nagtanong na paano kami, anak ba kami ng Diyos? Lahat naman tayo anak ng Diyos. Pero nung tayo ay nagkasala ang ating mga magulang, si Eva at saka sa Adan, tayo nahiwalay. Kaya punta na tayo dito sa basta ang sinasabi ko po na balik tayo dito kay Soriano. Ang kanyang turo na bawat kanyang member na magkasakit, magpainom ng ihi. Hindi natin alam. Ang Diyos niya walang tuhod, may kaliskis, may pangil. Mahirap. Dahil sa kanyang mga kabalastugan na ginagawa, kung ikaw ay lingkod ng Diyos, hindi ka nagtatago. Handa mong harapin ang mga bakit ka takot umuwi dito? Dahil sa kaso mo, ayaw mo makulong. Kitang-kita naman, inaamin mo rin na ikaw mismo, Soriano, Soriano, na ikaw ay third six, bakla.
Kaya pasensya na po sa mga nasasaktan, yung mga member ng Dating Daan. Hanggang ngayon wala si tigil, humpay. Mga ilan na lang kayo. Tapos nagkunwaring marami po kayo. Bawat coordinating center nyo, nakikita ko, kayo na lang nagsasamba. Ilang piraso na lang kayo sa simbahan nyo. Tapos naninira pa kayo. Paano kayo makahikayat niyan? Sa inyo, kahit wala nang sumapi, basta makapanira lang kayo, okay lang. Sige, magandang gabi po. Pasensya na po sa abala. Thank you.